Ready na tayo para sa ating jogging. Ayan, jogging muna ako saglit. Tapos mamaya magluto ako ng maha. Tapos na tayo mag-workout. Gawa naman tayo ng maha. Ayan, meron tayong gata. Ilagay ko na sa aking kasirola. Meron din tayong gatas. May sweet corn. At may cheese din tayo. Mani, dinurog ko na siya. Tapos ito ang aking gagamitin na cornstarch. Yung asukal pala, nilagay ko na siya sa, sinama ko na siya sa aking gata. Tapos lagay ko na lang mamaya sa description box yung aking mga ingredients. At meron din tayong box, lalagyan natin mamaya kasi pangbinta natin siya. Ayan. Umpisahan na natin ang ating Maja Blanca. Ayan, pinainit ko na ang ating gata. Tapos itong cornstarch, ihalo na natin siya sa gatas. Lagay ko na ang cornstarch dito sa ating gatas. Haluin muna natin siya habang hinihintay natin na uminit ang ating gata. Mix muna natin siya ng maigi dito para hindi siya magbuo-buo. Yan, ready na ang ating gata. Kumulo na siya. Kaya lagay na natin ang ating cornstarch na hinalo ko sa gatas. Kailangan haluin lang natin siya ng haluin para hindi siya mamuo hanggang sa maluto. Yan. Na siya, lagay na rin natin ang ating mais, ang ating cheese, yung mani, pang toppings lang natin. Yan, haluin lang natin, haluin hanggang sa maluto na siya. Kasi pag naluto na siya, habang mainit pa, diretso na natin siyang ilagay sa mga lagayan. Kasi kapag tumigas na, mahirapan na tayong ilipat. So kapag lumamig na siya, mahirapan na tayong ilagay siya sa mga lagayan. Mainit pa siya at malambot.
Tapos na ang ating maha. Nakagawa ako ng 5 tub na 500 ml at 22 na cups na maliit. Ayan. Yung mani na ginawa ko kanina, nilagay ko lang siya sa ibabaw, toppings. Tapos, ayan. Happy pala yung ginamit ko na mani kasi hindi na kailangang balatan. Yan, tapos na tayo sa ating maha. Ilagay ko na lang sa description box ang ating mga ingredients. At maraming salamat. Sana ay nag-enjoy po kayo. Paki-like na rin at subscribe sa ating channel. Bye!